Ay, mapasahi ka. Ay, ipinalibrehon nga ni kita. Okay, at least ito sa Kadlaw, baga may dako man lang malibre nga estudyante, lagas. Ako sige mapasahi. Mapay ko mapasahi ka ng 1,000. Karawat. Pinagtunganin ni Lucy. Hindi aga, merkado ba palit akong karating. Hindi papalit pandibat oh. Ha? Lakaong kapangayan nito. May dakatong na ikuan dito gamit. Complete. Gamit nga. Kuhan. Saan palaman. Ano ba? Mga dagko naman ninyo nga pandibat oh. Dili pa rin sa noon ng mga gudti. Yan ha. Maupay tatag. Maupay tatag. Mga dagko. Burubugos. Hiela. Ikaw ngayon Hiela. Ayaw kami mag-video. Nay, kita. Ito na may DIY. Ay, DIY. Damon nagkita mother. Oo, damon kaya po nag-share. May dasin na kayo nga white lady and spaceship. Sige, ito sa Ghost. Ito sa White Lady. Ito sa Makayliwan. Kuan, ano kayo ni? White lady. Saking kita ng white lady ngayon. Ghost. Dira ko, White Lady, Land Lady. Ay, oo. Land lady kaliwa. White Lady ka ng Land Lady. Oo, white lady and land lady. Di kita yan na di may Tanawan Civic Center, ano? Kumbaga may nunumduman naton, hadi nakalabay nga tuig, nagkaadag hapon ininhirahin art workshop. Activity, nag-oil pastel kami. And second activity, nag-acrylic painting kami. And third, naghimo kami ng pottery and clay and parandaba. Tapos ang last activity, asya ito, era acrylic painting yan. Hamon nga mga kag-anak, dagoy nga bulig kay may ada tinatawag nga diversionary activities sa mga bata instead nga magminulay lang mga gadgets. At least dako nga bulig at tanag pro mayor gihapon nga magkada sugadin nga mga art activities. Hala, magyan kita balay ha. Hindi mo ito dito. Inuuro-uro ko lang. Baka, ginururo. Nanay. Ito mo nakaanay nga nakabi. Bangon nga nakabi ko na. Kaya alas 10 patiyo dito meeting. Alas 10 patiyo meeting. Temprano ka daw hadi nga duro. Hindi kaya napadamo na ito dito. Ha? Damo na ito dito. Ano di na makuan mo? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Today is February 24, 2024. Time check alas 9:15. Ay, mapasahi ka. Ay, ipinalibrehon nga ni kita. Okay, at least ito sa Kadlaw, baga may dako man lang malibre nga estudyante, lagas. Ako sige mapasahi. Mapay ko mapasahi ka ng 1,000. Karawat. Pinagtunganin ni Lucy na rin hatag. Kaya romantok rin niya to. Naha, kuwampain talon. Lucy na gablay. Nagpabaptism pa. Titinaway ko siya ng pagpabaptism. Madam, pagod man meeting o pa nga. Ha? Kano man? Sunod nila liwat. Sala. Kapot, malupad kita. Kapot. Kapot na. Kapot, malupad kita.
May kaman na yan mabalik ka nagto ti imo kuan imo Garden of Paradise. Hindi aga, merkado ba palit akong karasin. At tutun sa paralita na may maris. Litan bagong sorry kung dito magpasok. Sabihin na. Hindi niya ano tingin papalit? Pandibato. Pandibato? Ha? Ayun mo ulit. Dito pamatik up. Hi, good morning. Hindi papalit pandibato? Ha? Nakaong ka pa ngayon nito. May dakatong na ikuan dito gamit. Gamit nga. Kuhan. Saan palaman. Ano ba? Alagan panditato. Nagba. Matigala. Nagbabato pa ngayon. Yan yan. No, yun na, hiyang ka ngayon. Opa, pakiroy. Late comers. Pero kama na niyo ko ano. Pagka buwan na ito nga karandoon. Ito pa nga nitong balbag. Pero wala na yun ano. Balbag. Balbag. Kuha na Korea. Nakasakay kaya ako na nakiring ito na for the first time. Nakasakay ng spaceship. Mapal ko na ko niya. Pandibat ko mapalo. Ha? Ako na. Oo, ako na lang. Pandibato. Pandibato. Mga dag ko naman ninyo nga pandibato. Dili pa rin sa noon ng mga gudti. Yan ha, maupay tatag. Maupay tatag, mga dag ko. Burubugos. Kuya, Edro. Ito nyo. Ngayon na kita? Uli na. May daka. Kuha niya na dito. Ano timsura? Ano yun? Awa mo lagi hap. Alam. Lagat. Alam. Natulikol. Tinaki pa masyado malakay mo Tacloban. Maabot kita yun na Tacloban. Kaya spaceship ininay. Million light years initi at lalatusan. Ba? Lupi ginit kan Elon Musk. Di rin dako. Ha? Di rin dako. Ada kay sigurado ini pag nga data di dahakuan may palo. Pagbalik ta. Di rin tanan upod. Di sigurado pag kukuha nun ini kay maga bawal ito na actually Manila kasi damo dito at mga nakikita nga itong mga e-bike sigil at mga latos-latos puro bahuto, puro bakuan puro balabag bisan
stoplight, amo to na nakakuan dito, nakakuan niya na ito. Nakahatag niya na in baga attention nga mag-stricto ang LTO kabahin hiton mga inwaw operators and drivers. Kaya dapat talaga kung nagkakaha mga kuan motor ting gamit, tricycle, ay da kahit yung designated nga lane, di ka haligid kanan motor lane, diri kay napabot nga mo to tiba. Ala bisag gibubusinahan na labi na kung may da fire truck, may da kuan, may da ambulance, diri na paligid. Ano ba tira? Patadi ka mo itong designated lane. Bisa nala diri kita baga magsunod hiton lo basta na abide lagi hap. Ano dito nala dito. Oo. Amo to niya nang baga kuan niya na iton status iton inwaw kakalasadahan. Nakasakay yung talo ni Nanay Bitahan spaceship. Nga di hawa. Di ko na awain ka. Ikaw mabatod? Ay, kita o. Bakit ka makondida? Ano? Basta lang ko na. Si Ella, ikaw ngayon si Ella. Oo. Ayaw kami pag-video. Nay, kita. Ito na may DIY. Ay, DIY. Okay, ano na? Tayo rin pa ko. Pinito man na kayo kanina dida. Wala na kami sa bakay. Kaya may danang buwan. Nagsisinabot pa ka mo. May danang kasabot. Alagad kay Damo Damo nagkita mother. Yes. Oo, Damo kaya po nag-share. May da sinakay nga white lady and spaceship. Sige, ito sa Ghost. Ito sa White Lady. Ito sa Wakay Liwan. Kuan, ano kayo ni? White lady, saking kita ng white lady nganin. Ghost. Di, ayaw. Witch. Ayaw. Biwindi. Ayaw. Kaya, pupunta na yan White Lady. Imo mother? Dere, umangkon ko. Awa man ni siya isa nga dida. Okay. Dere ako, White Lady, Land Lady. Land lady White kaliwa. Lady ka ng Land Lady. Oo, white lady and land lady. Uy, thank you. Sige na, tabo ako teachers, para sa karton. Ada thank you ha, Ella. Tumuday Ayos mo na ka na baka. ya, ako makakubra ka na. Oo. White lady and land lady. Dito, karisyo. Daw, mo yun ang view. Lagi. Okay, atay minyak ito nga. Siyempre, bago pa man lagi pa kung na biyahe, nagtry kay Puros man itapon siring pa pinaog. Daw, may darating ka, ngayon lang. A lot of white lady. Ay, may pagkunya mo ng nasakyan. Amayan na dito. Sorry lang. Ano nagsuri? For the second time around, isakaya na luwag kita yung white lady. O taga kong ka ngayon, Burawin. Mapatron na. December. Iya pa. May hirap ba? Tigbuligkat mga kuhan, mga beauty pageant. Oh, there. O there eh. Oh, there. Blue. Ah. O college ka na yan ah. Tapos na, graduate na? There. School na yun. Kasawa man dayo. Oh my. Sige la, basta Agay! Inaw ko. basta kuhan, pwede mo pala sabot. Ano yan? Oo.
ito. Gudot pusil. Oo, kung aga, mga kuwan din papabuthan. Itpusil. Pagkakagabi, ikot pupusasan. Yan pabuthan. Charot. Kara sa latlay. Ano sa iyo? Hindi na basta. Siring pa ko ang kamo. Prepared ka mo tiging sudlan nga kuha niya kinabuhi. Kada akong responsibilidad. Di rin rumamay. Ay, labi na kung baga naging mo ng bata, ano? Paghihimot bata, di rin rumamay. Kakalulubas ha. Badaw! Nanihibaro kita otro pagkuhan itong bowels. Adi nila na kami. Hay na! IEO, oh. Okay. Ada, thank you, Ella. Thank you, landlady. Inay ka mo. Salamat. Oo, mapahinga doy yung pahingatak na alas 11 pasado, ano, samtang baga di kita pa namamasaheros ito ni spaceship. Di kita yan na di may Tanawan Civic Center, ano. Kumbaga may nunumduman naton, adi nakalabay nga tuig, nagkaadag hapon ininhirahin art workshop, pinagihinin nga pag painting nga na ano pa yun, mga kuwan, ano, oil pastel, ano. Oo, labot lahin may daghihapon ang mga daba. Oo, so mga clay, so nag-start inin ngayon didahan February 3 every Saturday ininhira. Yan February 24 kung magkakakuang kamo ito na aton pizza, yan nga adlaw Sabado in era yan na culmination program, o kumbaga era yan na kumbaga graduation. Ini na ginapangunahan han grupo han Tanag o ang sinisering Tanawan Artist Guild. Oo, culmination program yan nga February 24, yan nga adlaw. Oo, pero tungod kahit oras pala naton alas 11 niyang kun ini nga kulop baga magkakaadahirahin na programa. Makikita niyo ano mga painting, diri gud magitan baga maramit mga ngaran or mga termino kung oil pastel kami damaton sinisering oil pastel, baga ang sinisering mga canvas, ano. Oo, ngan baga sinisering ang charcoal. So ganito ini. Oo. So amo ini ano. Okay, mo pa nga taknahay mo ma'am, ano tun imo ngaran? Ako'y Kairos Gabriel, Makalalad from Barangay Likod, Tanawan Leyte. Opo, anon imo to baga designation? Ikaw ba in Ako po ang Internal Vice President han Tanawan Artist Guild. So ma'am, ano nakita nato ano nga damo yan na ang kabataan nga anhi, ano? Inin ano tira yan naging bubuhat? So yan na, nag-imuran acrylic painting. Bali, asya yung final activity nira. Tapos niyan, mag-award din kami kung hinot most outstanding nga nira. So, nagtikang ini didahan February 3. February So, bali, 3. Every Saturday kami nag-hold in art workshop. So bali upat ka Saturday. Opo. So didahan February 3, every Saturday iba-ibang activity. Opo. So ansyahan andidan Ang February, first activity, nag-oil pastel kami. Ang second activity, nag-acrylic painting kami. And third, naghimo kami ng pottery and clay and parandaba. Oo. Tapos ang last activity, asya ito, era acrylic painting yan. So bali ma'am, ininhira nga mga estudyante, pero inhira nga tanan nga nag-enroll. About 70 or more po ang amon students nga nag-enroll yan ng workshop. So speaking ano ito ni enroll, may dabahinin bayad? Ay, libre lang po ang amon art workshop. Tapos niniguro lang kami mag-solicitations para ma-provide ang mga kailangan ng mga kabataan, pati nira materials. So entonces an ira la presensya. Apo. So mapakanhira wari nira dadadon nga mga color or ano mga pan-painting kundi libre nga tanan an ira gagamiton nga pan-activity. Apo.
Tanan So- po provided it. Oh, so kamo ang nag-provide. Opo. Baka risyo mugud man ang tanag ang Tanawan Artist Guild So bali ano pa adto bukod hinin ano pat iyo baga panuyo hinin mga publiko. So bali, personal advocacy namon niya mga kabataan nga maka-access sirahin libre nga education at art labi na nga nagiging relevant na ya aton times nga ma-express nira tira mga kailangan, ira mga gusto ngayon interest ini namon way para mag-give back ka community para mag-develop nira mga tao. Okay, last na lang po. Inin kabahin hito na culmination yan yan nga kulop. Siyempre graduation na. May da pa ba niyo nahunaunaan nga adton baga makakagkita yan siyempre may da pa ba inin masusundan pa ba ini programa? Ay opo, during the summer nagbabala kami magkaadahin summer workshop para kabataan. Libre lahiya. And also pag August kanan fiesta naton may bala kami mag-art exhibit ngadto aton munisipyo. Also it naton next nga free art workshop is next year again sa February for Arts Month. Okay, thank you ma'am. Thank you. Oo, sige. Keep up the good work, charot. Oo ha, thank you ma'am, thank you. Thank you. Ano tawag hinin yan na niya? Itsuga dito. This one? Oh, what do you are you speaking English? Yeah. Do you understand nothing? Waray? I only speak in English. Oh, you speak only English. So, oh my goodness, I'll be nose and bleeding. Okay, so I will just ask, how do you do today? How do you feel today? Are you happy with your activity? Do you enjoy? So what will you say to the organizer? Thank you, organizer. And then what is your message to your youthful also? Do you want to encourage some of your friends to enroll also? Yeah. Okay. So thank you. What is your name? Chanel J. Chanel. Where are you from? Tanawan? I live from the Solano. Are you from Barangay? I live from the Solano. Solano. Okay. Thank you for the time. Sorry for the inconvenience. Keep up the good work. Okay, thank you. So, syempre diri in Bagahira makaka-attender kundiri tungod gihapon iton ira mga kag-anak. So makikita man niyo adit aton mga kag-anak nagbabantayin talon So suportadon hira. Di rin hira baga makaka-attender kundiri iton ira kag-anak katugutan. So pinaginin may na natong kakahimang rawon ni sir. Oo. Sir, Ay, apagya na lagi ta kabahin ito na hininga kanan kabataan aktibidades para imo to ni masisiring hinin nga kanan tanag programa. ada kay mauping aga ngayon inin hamon nga mga kag-anak dagoy nga bulig kay may ada tinatawag na diversionary activities sa mga bata instead nga magminulay lang mga gadgets. At least dako nga bulig at tanag pro mayor gihapon nga magkada sugadin nga mga art activities na importante talaga para mga bata. Para imo inin siyahan palabay ning gayon nga maka-attender nimo batos o Last year, may Last- nangyap nila last year. last year Oo, naka-attender kumbaga na. Oo. Another lot in here, kumbaga episode. Kumbaga paghagid or otro Otro, Oo. level up na kumbaga. level up. So ano timo sir mensahe nila para ton aton mga kabataan ng kag-anak. It may dasugad hinin nga talento sir pa. Actually, bisan mo rin gadudog niya talent, Aha. kay nakatutod doon man ang basic, mga tagatandag ng mga artist. So nakunlay doon din ang mga parents nga makonvince nila kung magkada ni gayon mga bata matagan ng chance nga makabulig yung sugad din ng activities. Ininda ko talaga nga bulig para kabataan pag-improve nila talent and skills. Nganda ko nga bulig hamon nga kag-anak may ban-iban ng baga puro nala pag minulay hit cellphone.
Okay sir, damong salamat sir ha. Thank you, Sangkay. Siyempre pasalamatan tagihapon naggrupo tanag miyembro hini nga nag-organisar labi na gihapon shoutout kita kan Sangkay Aldrin Mercado nga Lorin nga amo hiraan amo hi Sangkay Aldrin an kuanhaaton nag-imbitar di mga mga ba mga batikan na inhira awin ini member niya logod to no sa bagay kuan Picasso oh taga kuan universe Ha? taga universe Ay, universe. Andromeda balito sakay nala kay Agi salamat din madong pwede. kabara kawarini kuan warini Kadugangan ka lang warini grasya. bayad Kadugangan ka lang grasya. Ang pala din lawas, permi. aba daw kinuuwi tatlawas kay ano tingnaran Kaya ako'y palitin. ito doon kita nga dikimpas nga da para di man kamera mga baro na Katawa. wow Priya kang daraga pa ko. Kaya giman kadagin din. pero may edad Ako, 83. oh 83 ba kuan na Sado. ano pa yun sharing pa Restaurant Uno Philippines. hindi kuan ano pa yun antique Video. Ilo, taga rin ka man ito. taga kuan ako buntay mana Puntahan ng Bilido. kuan ako Garcis pero tako na mother side Salvado oo Salvado Abarca Tabar ka din. oo Anila kiloy. ay dapiti walay at hindi ni Salamat din madami. ori sa pa yan Kadugangan ka lang grasya. ikat bilo ada kay kakarawat tungkot nga grasya ha Okay, ang grasya. tingin ka pala ngayon na kuan simbahan May kutuyo, wala man didahan sekretary. hala hinay okay handit oy Hindi kayo ito nagbatahe. ay hala Hindi mo kortina. didi hamay igbaw hamay Agura. agora ang taps dito nagapit kumuha tera tila Pero magbayad. adanira kuan baga sukot diri pakita ko diri pa gani ba natin gani na ko kuan ano pa ini Tigda pag gani nakikimit gikuan ako na nga sa mga tabi linya daw. oo Okay. kaya nang lang oo kaya nang lang Listo ka. oo baga Timing yun. di mo hiya pag maandar ka di mo diya susugaron anay baga kwamba tapos hinihinay mo lang kay kung daan ka na nga daan naka away mo na bahig yung pipihit ano yan kung Natigdan. kung nakagat kay baga na ignition dahil ignition di rin nag-i-pen 9 8 Nakalayo na nakalayo. kanina yung sa akin na nakikita lagit kayo Nanay may nim sa akin nga naguruntul daw. Ito ka mas to, di ba? Ito lang. kung dito Mga gimbuwan o. oo Mga kanal ka. Ako nito. Gintatabas na. lagi basta kaya okay lang kaya spaceship man ini baga man lagi datot na ako nito bulan kaya bulan na awan nito Mabat si Dib. mabatsi welcome to my vlog anay reply Hello. Welcome. Welcome to Earth. welcome to Earth we are not alone In this universe. Hindi ba dito? Ha? Hindi ba dito? Kasi we are not alone kaya speaker ka kuha nito na aton galaxy
Bilyones. Isang kahay. Uy! Thank you. Thank you very much. Oh, good night, good night.